Kahit hindi ligtas, pinatulan na ng maraming pasahero ang kolorum ng mga sasakyang nag-aalok ng biyahe pa Bicol dahil hirap makasakay sa bus terminal. Kwento ng isa sa naging pasahero nito na kararating lang sa Bicol Central Station sa Naga City, inabot siya ng 2 araw sa daan mula Pampanga hanggang Caramoan, Camarines Sur. Sumakay-an niya siya sa pampasaherong jeepney sa labas ng PITX na nag-alok ng biyahe papuntang Camarines Sur. Ang pamasahe, 1,600 pesos. Mas muraan niya ito kaysa sa 2,000 pisong singil na mga driver na mga kolorum na van sa bawat pasahero. Ayon kay Land Transportation Office Bicol Operations Chief Glenn Mancera, may 3 nang nahuling kolorum na sasakyan na pinagmumulta ng hindi bababa sa 200,000 pesos. Nang tutukan anya ng LTO enforcers para umalalay sa mga motorista ang Andaya Highway nitong nagdaang mga araw, humanap din ng ibang daan ang mga kolorum na sasakyan. Sumasabayan niya ang mga ito sa mga light vehicle na dumaraan sa Maharlika Highway at sa Santa Elena Capalonga Coastal Bypass Road sa Camarines Norte, kaya nahirapan silang tukuyin. Samantala, mahigit 100 motorista na ang nahuhuli ng LTO sa Andaya Highway dahil sa counterflowing na nakadagdag sa abala sa daan. 2,000 pesos ang multa sa traffic violation at may dagdag na 5,000 pesos kung pampublikong sasakyan ang matitikitan.